Welcome back guys for another hashtag Kaye is cooking. For our today's menu, we will be cooking chicken with the straw mushroom. Ang ingredients natin ay garlic, spring onions, red onion, straw mushroom, oyster sauce, liquid seasoning, Baguio beans, margarine, soy sauce, black pepper powder, and chopped one whole chicken. First, sa mainit na pan, ilalagay na natin ang ating margarine. Hintayin lang natin ito mag-melt. Next is ang ating garlic. Hihintayin lang natin ito maging golden brown bago natin ilagay ang ating red onions. Next is ang ating straw mushroom. Kailangan igisa muna natin ito kasi may aftertaste ito minsan. Lagyan na rin natin ito ng konting liquid seasoning. Pag nahalo na nating mabuti, ilagay na natin ang chicken. Haluin lang ito at takpan. Hintayin natin na mag-water or magmantika yung ating chicken. A few moments later. Since konti lang ang tubig na lumabas sa ating manok dahil hindi naman ito frozen, dadagdagan natin ito ng tubig at tatakpan natin ulit para maluto ang chicken hanggang sa loob. Pagluto na ang chicken, pwede na natin ilagay ang ating Baguio beans. Haluin lang ulit itong mabuti. Pag nahalo na natin, pwede na natin ilagay ang ating oyster sauce. Tandaan guys, dahan-dahan tayo sa paglagay ng oyster sauce ha. Minsan kasi pag nasasobrahan, masyadong matamis, masyado ring maalat. Ilagay na rin natin ang ating black pepper powder at saka haluin natin. Since kulang pa ito sa alat, ang dinagdag ko ay soy sauce. Ayan, okay na ang ating dish. Dinagdagan ko rin dito guys ng spring onions, pandagdag sa kulay niya. Pwede rin namang hindi, optional lang ito. And ready to serve na ang ating dish. Kung may mga gusto pa kayo guys, ipatry na ipaluto sa akin, comment nyo lang down below. At itatry natin na gawin. So, thank you for watching. Please don't forget to like, comment, share, and subscribe. Click nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa aming videos. Hanggang sa muli, see you on our next video. Paalam!